Isabel ang tunay na pangalan ni Santa Rosa de Lima. Siya ay napakaganda kung kaya't binigyan siya ng palayaw na rosa dahil sa pambihira niyang kagandahan at kabanalan. Katangiang iilan lamang ang nagtataglay, tinagurian siyang unang santo ng Amerikas. Sa mga nakakakilala kay Santa Rosa, lubhang mahirap siyang unawain. Upang hindi mabihag sa taglay niyang ganda ang mga kalalakihan, sinadya niyang kuskusin ng matapang na likido ang kanyang mukha para masira ang kanyang kutis. Madalas din siyang nag-aayuno at ang kanyang pagpapakasakit ay masasabing higit sa kakayanan ng iba. Siya ay gumawa ng higaang pinuno niya ng bato at basag na salamin na magbibigay lamang sa kanya ng 3 oras na tulog. Sa tulong ng kanyang kapatid, gumawa sila ng maliit na lungga malapit sa kanilang bahay upang doon manirahan hanggang sa kanyang kamatayan. Bilang isang laikong Dominiko, inialay niya sa Diyos ang kanyang buhay at mga sakripisyo. Hindi mayaman ang pamilya ni Santa Rosa, kaya't sa pamamagitan ng pagbuburda at pagbibenta nito sa palengke, ay nakakapag-abot siya ng tulong sa kanila at sa iba pang nangangailangan. Siya rin ay umiikot sa mga lansangan upang akayin ang mga matatanda, may sakit at mga ulila. Siya rin ay namamalimos upang tulungan ang mga dukha. Matapos ang isang araw na gutom at pagod, ang kanyang nalalabing oras sa gabi ay iginugugol niya sa pananalangin. Malalim na pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ang dahilan ng mga sakripisyo at pagpapakasakit ni Santa Rosa. Mahirap man itong maintindihan, subalit ang lahat ay inialay niya para sa kaliwanagan ng mga taong nagkukulang ng pananampalataya sa Diyos at paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang kanyang halimbawa ay pagtugon sa Panginoon noong inahabilin niya ang kanyang ina kay Juan at si Juan sa kanyang ina. Ang habiling iyon ay ating misyon para tumugon sa mga taong nangangailangan ng pagdamay at kalinga at naghahanap ng liwanag sa kanilang buhay. Si Santa Rosa de Lima ay namatay sa edad na 31. Ang kanyang banal na buhay ay nagsisilbing halimbawa sa atin ng pagmamahal sa Diyos at pagdamay sa kapwa.